Unang araw po ngayon ng increased passenger capacity na 70% sa mga pampublikong sasakyan tulad po ng bus, jeep, UV express at mga tren. Tinanggal na rin ang plastic barrier sa pagitan ng mga pasahero dito sa Metro Manila, pati sa mga lalawigan ng Rizal, Cavite, Bulacan at Laguna. Sa operasyon po naman ng IACT o Interagency Council for Traffic kaninang umaga, daang-daang driver ang nasita. Para sa detalye, may ulat on the spot si Alan Gatos ng Super Radio DZBB. Alan? Connie, Chino, umano sa halos 200 pampublikong sasakyan ang nasita ng mga tauhan ng Interagency Council for Traffic o IACT sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Ayon kay Retired Colonel Manuel Bonabi, team leader ng IACT, kabilang sa kanilang mga nasita ay mga pampublikong bus, jeep at UV express na sobra-sobra ang pasahero. 2 jeep pa ang kanilang nasita na nagpapaupo sa gitna. Pero dahil unang araw ng implementasyon ng 70% passenger capacity, pinalaan muna nila ang mga pampublikong sasakyan. Ito ay upang bigyan ng pagkakataon ng mga driver at konduktor na makapag-adjust. Sa ganitong paraan ay hindi na umano nila maidadahilan na hindi sila nasabihan. Nasita rin ang ilang pribadong motorista na hindi nagsusuot ng seatbelt, gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho at lumalabag sa iba pang batas trapiko. Konnichiwa. Alan, kung sinabi mong pinagbigyan itong mga nahuli nating motorista at mga kababayan, kailan daw, sabi ng HPG, nahuhulihin na talaga ng tuluyan itong mga violators? Walang particular na binanggit kung ilang araw nila pagbibigyan itong mga driver ng mga pampublikong sasakyan para ipatupad yung bagong panuntunan na pagtataas ng kapasidad ng mga sasakyan. Ang binabanggit lang nila ngayon o baka hanggang bukas ay bibigyan nila ng pagkakataon na makapag-adjust, pero sa mga susunod na araw ay titiketan na raw itong mga driver na kanilang masisita sa susunod nilang operasyon na Chino. Maraming salamat, Alan Gatos ng Super Radio DZBB. Maging updated po sa mga maiinit na balita, maaaring mapanood ang Balitang Hali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/gmanews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.